na kayo. Labas. Len. Labas. Naki. Yan na. Baba na sila. Ilog. Gawin. Five. 6. 7. 8. 9. 11. Wala na? Uy, bas. Maahon na yung iba. Oo. Len. Babantay din. Uwi na sila. Uwi na sila.
Tayo po sila dito. Abugin mo na nga. Dito na sila sa loob. Kainan na yun. What's up ka, Brad? Starring. Kain na kayo? Gutom na kayo? Mata, sinasabi mo yung garak, saka ang duck layer. Dito sila umiinom. Saan mag-video? Ay, hindi na ka. Hindi na. Pagkasamin kami ito. Ano na, madam? Yung wala na bang pit?
Kain mo na yan, Yana. Kain na, kain na, kain na. Kain na kayo. Kain mo tayo, kapil mo tayo.